ng Lawaan, Eastern Samar, we have Mayor Athen Lagremas Mendros with Reverend Father Roderick Rodeles, our parish priest here at Porlos, Eastern Samar. Music please for Mayor Athen Lagremas Mendros and Reverend Father Roderick Rodeles. Away sumanaw, di mananinda, mabagsik na gihapon. Once again, Mayor Athen Lagremas Mendros with Reverend Father Roderick Rodeles. Pastura, magalang na. Once again, Mayor Athen Lagremas Mendros and Reverend Father Roderick Rodeles. Kurat sa nga sarayawan, ayun atletik yung oksabaton, mga kalagasan o batanon, akurat sa narayakon dali. Labi na at mga bisita, nag-aangkap manira ikakala, may nakugusgan, may sinsilyo pa, may pinutong pa'y nagdamabusa. Hala na sili kita, kay nasayaw na at bisita, mahumay ang mamustura, may nabuhay na at lakan. Hala na sili kita, kay nasayaw na at bisita, mahumay ang mamustura, kay nagkakalupad at warta. Labikon may patron, baka tayong lain-lain na naun, at kadamaan at tuha plasa, nag-aaring itpagkuransa. Sikat nun iningas sa yawon, halabi na mga okasyon, mga kalagasan o batanon, oras sa gunda at birahan. Hala na sili kita, kay nasayaw na at bisita, mahumay ang pamusura, kay nabuhay rahat tangan. Hala na sili kita, kay nasayaw na at bisita, mahumay ang pamusura, kay nagkakalupan at warta. Mendros with Reverend Father Roderick Rodeles.